Today I'm just gonna share with you my newly bought refrigerator, which is the Samsung Inverter Technology refrigerator, which is a 2-door ref. It's a 7.4 cubic feet refrigerator. So, syempre purita lang naman tayo, so hindi natin afford yung mga super high-end. Ito yung para sa mga middle class or yung small family lang, yung ganito lang yung prefer yung ref. Actually, prefer ko, okay na sa akin to kung gumagana lang talaga to. Nasira na kasi siya, so kailangan namin bumili ng bagong refrigerator. Sa lahat ng refrigerator, ito yung nakita kong pinaka-modern looking. Taga rito kasi kami sa Santa Rosa, so most of the refrigerator na 2-door na medyo modern is sold out na. So ito na yung pinaka-mura na mukhang modern na nakita ko so far, and ang pinakakilala ko, which is Samsung. Nako, inuubo yung anak ko. COVID. So sabi nila, I heard na matipid daw to sa kuryente, and wala naman daw reklamo so far pagdating sa lamig. So, bibigyan ko naman kayo ng update also sa kuryente kasi matipid daw siya sa kuryente. Siguro pagdating ng bill namin, sasabihin ko sa inyo, update ko rin kayo. Malamang i-insert ko na lang din siya dito sa video na to. Picture ng metro namin bago ko gamitin yung ref. Picture ng metro 1 week after gamitin yung ref. Final verdict, mas makakatipid kami kasi usually 3-5 nagre-range yung kuryente namin. Anyway, tingnan natin yung loob ng refrigerator. So, ayan, buksan na natin yung ref. Tiyanan! Walang laman. Kasi mag-grocery pa lang ako. So, ayan siya. Yun yung itsura niya. Meron siyang ice box. Lalagyan ng ice. Then, ito yung lalagyan mo ng ice. Siyang ganun para malagyan yung ice dito. Ito yung patungan mo ng mga ice cream or whatever, kasi pwede mo ilagay yung mga isda or karne dito sa baba. So dito yung mga karne, and then para hindi mag-amoy isda yung or karne yung ice cream nyo, dun sa taas nyo siya ilagay. Meron din siyang pihitan doon. Ayun o, minimum and maximum. Wait, i-zoom in ko para makita nyo. Minimum and maximum. So, naka-minimum lang siya kasi wala naman laman. Pero, usually max siya pag summer, and pag so-so lang, in the middle lang siya pag may mga laman. So, yan. Ito, may lalagyan siya dito sa gilid. Dito sa door niya, meron pa rin siyang lalagyan. And, here. So, yan. Okay, ito yung mga instructions on how to use it. So, yan. Then, ito yung baba. Wait. So, yan. Ito yung fresh room. Lalagyan ng mga cakes and pastries or whatever. So, yan yung fresh room. LED na siya. Ayan yung pihitan niya. So, there. Wait, zoom in natin para makita nyo. Ayan, up to number 6 siya. Tapos, number 3 ko lang siya kasi super lamig niya na, actually. So, number 3 is enough already. So, I think mas matipid sa kuryente. And then, ayan, yung mga vegetables. Sabi nila maganda raw to kasi nga 2-way yung cooling niya. May adjustment ng temperature sa taas and may adjustment din ng temperature sa baba. Ayan yung mga yung service center niya. Ito, this is glass, by the way. Glass din to. Andito siya dapat. In-adjust ko siya kasi nga kailangan ilagay itong mga bottle. Ayan. Tapos yan yung Sprite. Dito yung lagay ng mga soft drinks. And then dito kasi medyo mababa lang siya. So, ayan. Yan lang yung mga nilagay ko. And nilagay ng egg. Here. And yung mga medicine sa baba. Inverter technology. Digital inverter siya. Compressor na is inverter na. Mga pala yung mga price niya, depende sa mode of payment nyo. So, kayo na yung bahalang mag-decide. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo yung loob ng ref na may laman and ano yung capacity niya. So, yan. Kaya may mga karne na siya kahit pa paano. So, yan. And,
Here sa baba. Okay. So, yun lang naman guys. Yun lang yung capacity ng ref na to. For small families lang talaga siya. I hope may natutunan kayo dito sa vlog na to. And nakatulong to para makahanap kayo ng ref na para sa family nyo. And if you like this video, just give this video a thumbs up and subscribe to my channel. I post videos as much as I can. So, thank you so much for watching. Bye! I just wanna dance all night, forget my problems at my